Kayo sa kanto. Pag may dumating na isa, take off na kayo. Dito sa may Montalban. So, grabe yung experience. Sobrang nakaka-excite, nakakaba kasi syempre first time ko. Ito kami Polaris tayo ngayon. Init kami ngayon, hindi na sasakyan. So sabi nila mababa pa, sabi ng leader. So tingnan natin kung ano yung next stop natin. Parang ano eh, papang ba. Just so much left to say. Wanna get to know you in every kind of way. But you speak it in tongues. You take the breath from my lungs. It should be shaking in fear, but instead I just want you here. Screaming at you, but it's like screaming at a wall. Yun mga yako, nandito na tayo sa ating second venue. Saan nga ba ulit block? Tingin ko Montalban or Mascap yata to. Bundok sa Mascap or bundok sa Montalban. Sa sobrang lamig, di na namin alam ang gagawin. Grabe. Pero mag-i-stay muna kami dito ng mga ilang oras, tambay, inom konti. Kukontinue lang natin yung inuman kanina dun sa may ilog, no? Yes. Kaya ako Monty, ako Teton. Syempre may mga bago tayong kaibigan, mga Polaris boys. Ang dami, 18. Lamig, grabe. Yan, so stay tuned kayo mga kaibigan. Libon ko kayo. Let's go! Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny. We got time for the effing game. No time for the skirt. Time for the effing game. No time for the skirt. Yeah, we're making dough, but we ain't no breaking bones. Yung akala mo laro lang kumikita ng milyon. Focus lang sa lane na makuha mo yung first blood, double, triple maniac hanggang sa ikaw ay mag-savage. Yeah, we living lavish. Ekis kang paglagish, pag nanalo iinom ng whiskey na para bang Irish. We the kings playing like